Hello guys, dito tayo ngayon sa sa namin ang pressure sa tatlong sa oil separator kasi mag-change oil kami. Pero bago natin i-change oil yan, bago tayo magtanggal ng oil, sarado muna natin yung malaking valve. Tapos ito naman, tapos mamaya pagkatapos natin doon, tatanggalin natin itong filter. Tapos ito, yung mga filter na yan, tatlo, sarado lang natin to. Tapos yung isa pang sarado, tas singawan, tatanggalin natin yan. Tapos ito yung discharge nya, ganyan lang. Titingnan lang natin kung baka may sisingaw ko ba, sayang yung preyon, kaya matatagal-tagal to. Kaya antabay lang.
Yun, papaklaskan muna natin itong filter. Pagkatapos ng paklas, tsaka naman tayo magdagdag ng fuel. Tingnan muna natin yan kung marumi ba. Hindi ba, singawin lang naman din yung mamaya. Nandun sa karton. Kaya mo yung karton dyan. Base na pinalas lahat na Ayun. Bara ano sila Para ada puro filter. semua Para ada filter semua. Ay. iba ang filter Picturean yan. Be. Picturean din natin to kung anong klaseng filter. May number yan eh. Tanggalin mo muna. yan lahat kumali Okay lang yan kung mga. Yan, ayaw. Basig magulat na naman siya ba? Gugulatin mo naman eh. Alam mo lang magulatin mo siya eh. Kalian mo kaya yan? Wala.